Di ba, ato titara ko muna baka di basta sunati kuleyaw. Huwag tilaw kita ita, isumit ti pinang tuition na. Ampay, kajing tulong mo ide, madi na malagit tatta. Baya mo din say, at least nakatulong ka kanya na. Di ba? Gusti ba, di pagay ko. Nadubukaw na. Nadubukaw na. Panagpila maglinong. Pudot. Ni, hindi ati ha. Yar! Nagkapwam! Nay, taka mo gayam. Nabuhay taltalon ko, para nagpadalom. Kapag ti churam, madi may drawing. Kakasanubad ka. Nakadubukaw na ipagay ko. Api, madi ka nag-spriti pang agas. Madin tao mo ti pangkatang ko ti agasan. Di ba, sumampun ng utol mau na nagkapobrowd? Well, di pinaminsan ka Domingo nga sumampay. Pabulot ka man ti pangkatang ti krudo. Yung may pabulok ko kanyang parang GR, nera namat ang pirak. Ha? Kasi ya? Kan utol mo lang din ate, pagbulutan ti pagkata mo krudon, GR. Diya igar bumulot ka niya na. Kaso nagamit ko ti sa balay. Siya, mano nabulog mo kanyanan? 50 million din say, tabulot ko kanyanan. Mabay na mga patagdagan ng ta, pamilyanan. Api, mabayin ka, kapsang musuna. Oray ko agad din say, kapsat ko. Mabay na diya sa awan na, ta dakal tutang ko. Di ka sano ko raw, basi tapi mau, tadubo ko na nakunam. Talakas ta din say, nung minsan to pinagbawi man ay. Supaya pare, talaga kista. Uy, ipare dim si ka ni Manong ko adya. Panak pa lang mo makitongtong. Uy, pare dim say. Kumusta kan? Baig tama din nagkita. Atoy, nasaran talat ta, asin na apaw. Sika pare, musta kan? Tumarake ka ah. Madi mo pare. Nya ka ba guys, kumusta ti bakasyon mo? Atoy, naragsak manong, takadwak man dagiti agginakon. Nasayag ka no kasjay. Pare dim say. May Domingo mapangkaji balay ah. Apa inyo kasyong siya pare? Ipa-blessing ko kami na ibalay ko ng may Domingo pare. Big time ka na pare. Madimat pare. Nay manong, mapangkain tumot ah. Tugot may pamilyam. Huwag ka ba guys? Nay, parang GR, dumaw ka kinuutol mo ti panggatang ti krudumawon. Umanggang ka ba guys? Puspos kulak ti rupa kong ka ba guys? Ta maminduak pa kami nagpatalom di pagay ko. Parang GR, Christian, nakpay, napapanak. Sige pare. Sige din say. Api nga bumulod ka manan manong. Maminduak pa kami nagpatalom. Saka adubukaw na. Kakasano ka agad makabayad ti utang mo tata. Kung binaybayan mo tataltalon mo. Kaya mo binabayaan, talaga adubukaw na. Saka maminduak pa ipadaluman. Apay, naibos may binulod mo kanyakan manang. Huwag ta, nagastos ko yun, tadumad sa balay. Naggastusam, baka yung sugal mo mat. No saan yung sabong mo? Paiso, kung susukalak ito eh, kinagsabsabong. Nagpaiso ang sugal mo lang ibinulod mo kanyak. Madi ka ba guys, ay pera na binulod ko kanya, isa ginastos ko pinagtalon. Madik mamati kanya mo, kabisado kan. Madi ka pinagkit-kitang kanya akong ka ba guys. Kasano nga maday, umut-utang ka man ti pang krudo mo. Sika lang mati mo nga masiga, naumit sa balay. Baka damdama, pag sugal mo lang manan. Madi, talaga pagkatang ko ti krudo. Apig taktak-yak ti kwarta, nimbagam nga bumulod ka na dan ti manan. Nuwad na lang ka ba guys, kung naawan, ayos lang tama, ikaw maramid ko. Awan ti maitid ko kanya mo. At dapat ti balance yung mga 20 mil di. Tapos ay utang mo pa yung nga 50 mil. Tata bumulod ka manan. Ha? Kasi ka ba guys, bayam na makapitak, tabihatak to aming nga utang ko kinyamon. Dapat lang ang bayaram. Utang mo nga rod. Hoy, dakal nga utang nga loob ko kinyamadi ka ba guys, ta pinautakan na kiday. Basta bayada mami nga utang mo no makapit kan. Hindi ka matanagan, ta amin to nga utang ko, itid ko, pati interest na. Dapat lang nga itid mo. Huwag ka ba guys, hindi ka matanagan. Sige, naggarudan manong. Pangayin to amin damana nga, nagpa-blessing ak. Huwag ka ba guys, nagyaman na ka, tayo naawis na kami. No saan, ore madi kayo mapan, matuloy malatay pa-blessing ko. Sige, nakon.
Para giyarati ah. Huh. Kabannog. Ginanaak pa lang man. Pardyar! Kumusta mo tayo nagtungtungan yung utol mo? Ayos lang mo, Dimsey. Fix na naliday ka mo. Nagsakit ka man yung baga ni kabagis ko, di ka lamang kanya. Ampay, madi na ka pinabulutan di kalman. Madinta, ado ka ruti utang ko. Ni Dimsi ka ni Manong ko aji ah. Nya nga ta pagtutungtungan da. Ampay, madi na napanunod tayo sakripisyong kanya na iday. Nasika, nagsardin ka lang nagbasa ta, makagrado lang ng utol mo. Ayos lang nga, Dimsey, kanya. Total ko, nakalipas na. Di ba, ato titara ka muna baka di basa sunati kuleyaw. Huwag tilaw kita ita, isumit ti, pinang tuition na. Ampay, kajing tulong mo iday, madi na malagit ta. Mayamon Dimsey, at least nakatulong ka kanya na. Di ba, di nagabrutso na si kapi pinagdawatan na ti pinag-requirements na. Huwag, inlaw kita aming atarapin ko, tapag press meet pina ka no. Oh, kasi magayam, darjus na brudan, papadal na kagaraod. Huwag, ay utang ko nga 40 mail nga muna. Ngam dyan dito damin, 20 mil lang dito ko niya na. Talaga umutang ka ba, GR? Iso lang mo tamo nga pagkutang ti pagtalong ko ide. Sa mumait, nababati presyo ti irek. Wan, gusto ta ko na, nalaka presyo ti Eric. Haji nga rod, umutang amon ti pinagtalong ko nga 50 milyon. Haji lang, ay daduma, gastos ko di ospital. Ewan gayam, ay hospital gaya man anak mo idea. Huwag, so nga nagastos ko pangtalong ko kuma. Amo na ko rin utol mo na hospital ay anak mo iday. Matik ba kanyanan ta, adutang ko kanyanan, ta kababayin magamin di asawa na. Dapat sudagbayin kanyang GR, sika tumulong kayo utol mo. Tama amin na yung baga ni Manong ko. Talakas na Dimsey. Nay, parang Christian, arta ka ba? Amin na yung baga ni Manong ko pare, paisa kami dagijay. Need, tatagayin ka ba guys? Hindi ma dyan, at least namitibig mo tatan. Manong, pasensya ka na. Madik na panunod dagijay sa kirbisyong kanya kiday. Ayos lang nga dyan, talakas sa tigakabsa, tigitibinulungan. Ngam Manong, madik na panunod dagijay nga agbayad ti utang na loob kanyam. Importante kanya na may tibig mo. Ngamaji may isa nga madik mo Manong, apay madim yung baga nga nagastos mo ganito hospital aji binulod mo kanyak. Dakal kami po na kung inyaman, so nga jakin batin inyaman ah. Awan dagijay utang mo, no ikumpara medyo utang na loob ko kanyam Manong. Baya ma dyan, nalpasan. Naibagak pa imot nga baka isugsugal mo lang dagijay totangom kanyak. Paano Christian, matigsusukal ni manong mo, nabayagan. Manong, pakawanan na ko maming yung bagbagak kanyang nga maday. Uy, hindi pampanusan na dyan. Manong, agyamanak talaga kanyang ta nagsimpot kalat ta kanyak. Di ba Manong bumulbuli ka ti paggatang mo ti krudo? Nakalin natin ko, makabutak mo dyan sa balin. Nga Manong, no kailangan mo ulit ti kwarta, hindi ka mababay nga masidog kanya ka. Uy, natin ko. Talaga nagmerienda di balayan, Manong. Paring din siya sakto nagluto ni bagat ko ti merienda. Uy, sige. Ayan.